Magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay magluluto po tayo ng ginisang gulay na may beef. At ito na po yung ating mga sangkap. Unang-una, meron po tayong laman ng baka na hiniwa ko lang po siya ng maninipis. Tapos, maglalagay po tayo ng bawang, sibuyas, luya, kamatis, broccoli, kalabasa, sayote, carrots, red and green bell peppers, cooking oil, soy sauce, oyster sauce, cornstarch, baking soda, asin, paminta, at saka itong ating seasoning mix. So, yan na po lahat yung ating mga ingredients na kakailanganin para sa ating recipe ngayon. Ang una po na gagawin natin ay imamarinate po muna natin itong ating karne ng baka dahil gusto natin na mas mabilis po natin itong mapalambot. Kasi alam naman po natin na yung laman ng baka ay medyo matagal-tagal po siyang lumambot. Kaya hiniwa ko po siya ng ganito kaninipis. Tapos, una po natin gagawin ay titimplahan po muna natin ng konting soy sauce. Maglagay po tayo ng konting ground black pepper. Tapos, ang sikreto po para yung ating karne ng baka ay mabilis po siyang lumambot, maglagay po tayo ng konting itong baking soda. Yan, konti lang, mga 1/2 teaspoon. Yan, haluin lang natin. Tapos, lagyan ko din po ng konting cornstarch. Mga 1 teaspoon na cornstarch. Halu-haluin lang natin hanggang sa ma-cook po natin lahat ng ating karne. Ayan, pagka napaghalo-halo na po natin, isa-set aside muna natin. Imamarinate po natin siya ng mga 5 minutes bago natin simulang lutuin. Ngayong 5 minutes na po yung nakalipas, ay ready na po nating lutuin yung ating ginisang gulay na may baka. So yan, magpapainit lang po tayo ng oil dito sa ating kawali. Pagka mainit na po yung ating oil, ay pwede na nating simulang igisa itong ating bawang. Hintayin lang po natin na medyo mag-light brown po yung ating bawang. Ngayon ay isunod na po natin yung ating sibuyas. Saka itong ating luya na hiniwa ko ng maliliit. Lutuin lang po natin yung ating luya at saka sibuyas. Ngayon ay pwede na natin isunod itong ating na marinade na beef. Paghaluin lang natin. Hintayin po natin na medyo mag-light brown po yung ating baka. Kung ayaw nyo po ng karne ng baka, pwede kayong gumamit nito ng
baboy or manok. Yan, hayaan lang po muna natin yan para medyo maluto po yung ating baka. Ngayong nag-light brown na po yung ating karne, pwede na nating isunod itong ating kamatis. Tsaka pwede na rin po nating lagyan ng dagdag na soy sauce or toyo. Tapos itong ating oyster sauce. Yan, depende na po yan sa inyo kung gaano karami po yung ilalagay nyo. Kasi nakadepende naman po yan sa inyong panlasa or timpla na gusto. Haluin lang po natin. Tapos lalagyan ko na rin po nitong ating ground black pepper. Tapos lalagyan ko na ng konting tubig para mapalambot na po natin itong ating karne ng baka. Ayan, mga ganyan karami. Yung tamang-tamang dami lang na hanggang sa lumambot ko itong ating karne ng baka. Ayan, paghalo-haloin natin para magpantay po yung kanyang lasa. Tapos tatakpan ko na po para kumulo at lumambot itong ating karne. Ngayong hinihintay po nating lumambot itong ating karne ng baka ay ilagay ko na po itong ating seasoning mix para habang lumalambot siya ay may timpla na po. Yan, tatakpan ko po siya ulit para tuluyan na pong lumambot yung ating karne. Ngayon po ay check na po natin kung malambot na po itong ating karne. Ayan, malambot na. So, ngayon ay pwede na natin ilagay itong ating kalabasa. Pahalo-haloin lang natin. Tapos, isabay ko na rin po itong ating carrots. At saka itong sayote. Ayan, hihintayin lang po natin to na lumambot yung mga gulay. Yan, tatakpan ko po siya ulit para lumambot yung mga gulay. Ngayon pong hindi pa gaanong malambot itong ating kalabasa at saka sayote, isusunod ko na po itong ating broccoli para sabay-sabay po silang maluluto, hindi po siya yung malalanta. Pangit kasi pagka sobrang lambot dahil madudurog po yung ating mga gulay. Mas maganda na medyo half cook lang po yung ating mga gulay. Yan, paghalo-haluin lang po natin. Pwede ko na rin pong ilagay itong ating red and green bell peppers. Tinikman ko po siya kanina, medyo matabang pa, so magdagdag po ako ng konting asin. Yan, halo-haloin lang po natin para magpantay po yung lasa ng ating gulay. Ngayon, kung medyo nakukulangan pa po kayo sa lapot ng ating sabaw, kukuha lang po tayo ng konting cornstarch. I-dilute po natin sa tubig. Tapos, ilalagay po natin dito para medyo mas saucy po yung ating sabaw. Tapos, haluin natin ulit para maluto yung ating cornstarch na nilagay. Yan, sa tingin ko ay okay na po to. Naluto na po yung ating mga gulay. So, patayin ko na po yung ating stove para matikman at ma-serve na din po natin.